Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agohoy. Taong 1959, Midtapok, Sultan Kudarat. Itong mga panahong ito, trabahador sa sagingan si Agohoy. Sa edad niyang 30, wala pa siyang asawa. Napakahirap para sa kanya na magtatag ng kanyang sariling pamilya gawa ng meron siyang kapansanan. Bukod sa lukot ang kanyang kamay, halos baliktad din ang kanyang isang paa na siyang napakahirap para sa kanya na maglakad. Bagaman ganon ang kanyang sitwasyon, kahit katiting na pagsisisi sa Panginoon ay hindi niya ginawa. Alam ni Agohoy na merong magandang mangyayari sa kanya kahit nasa ganoon siyang estado. Tanggap na din niya ang kanyang tadhana gawa ng wala naman siyang magagawa. Dahil sa ganong sitwasyon ng kanyang katawan, madalang ang kanyang naging kaibigan. Halos walang lumalapit noon sa kanya dahil hindi siya gaanong nakakapaglinis ng kanyang katawan. Palagi din siyang mapanghe, gawa ng hindi niya maiwasang makaihi sa kanyang salawal. Ilang taon na din niya yung tinitiis hanggang sa dumating ang araw na hindi niya inaasahan. Isang araw, habang nagtatrabaho sa sagingan si Agohoy, bigla naman siyang napasipat sa langit nang makaramdam siya ng mabilisang pagdilim nito. Animoy nagbabadya ang napakalakas na pag-ulan, kaya na may dali-dali niyang kinuha ang kanyang mga naggapas. Medyo may kalayuan din kasi siya noon sa kanyang bahay, kung kaya't inaasahan na niyang aabutin siya ng pagbuhos nito. Habang nasa kasagsagan ng paglalakad si Agohoy, kagaya ng inaasahan, bumuhos ang napakalakas na pag-ulan. Sinabayan yon ng pagkulog at pagkidlat na siya namang halos hindi niya ininda. Nang marating niya ang kalagitnaan ng sakahan, bigla naman siyang natigilan sa kadahilanang ang pakiramdam niya, naliligaw na siya. Bukod kasi sa wala siyang gaanong makita sa dilim, 2 linya lang din ang pagkakatubo doon ng saging na siyang napakahirap para sa kanya na tuntunin ang eksaktong daan papalabas. Ilang minuto din doong nagpaikot-ikot si Agohoy, subalit bigo pa rin siyang matuntun ang eksaktong daan. Dahil sa napakalamig na simoy ng hangin, hindi niya mapigilang makaramdam ng labis na lamig. Paika-ika na din siya noon sa paglalakad sa kadahilan ng labis ng naninigas ang kanyang mga binti. Maya-maya pa, nagpasya na siyang ibaba ang kanyang dala para balikan na lamang ito pagtila ng ulan. Matapos niya yung gawin, nagpatuloy naman siya sa kanyang paglalakad. Gutom at pagod ay hindi niya ininda para lamang makabalik sa bahay niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbagtas ng daan, panay naman ang kanyang ginagawang pagsisigaw upang maalerto ang mga taong kasama niya sa sagingan. Subalit kahit paulit-ulit siyang magsisisigaw sa lugar, bigo pa rin siyang makarinig ng pagsagot na nanggagaling sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Agohoy nang makasilay siya ng isang lalaki sa itaas ng puno ng saging. May dala-dala itong isang mahabang telang kulay pula na para bang meron yung doong kinukuha. Dala ng kanyang kuryosidad, nilapitan niya yon at walang pagdadalawang isip na tinanong. Manong, hindi ho ganyan ang tamang paggapas ng saging. Bakit ho kayo may dalang tela? Bungad na tanong ni Agohoy habang nanginginig ang kanyang buong katawan dahil sa lamig. Nang marinig naman ito ng lalaki,
Seryoso naman yung napatitig sa kanya habang sumasagot ng, "Wala ka nang pakialam sa ginagawa ko rito, ha? Alis!" Matapos nitong makapagsalita, hinila nito ang kanyang dalang tela na siyang naging sanhi para malayo yon sa harapan ni Agohoy. Dahil sa alam niya noong siya ay naligaw ng tuluyan, napilitan siyang hintayin matapos ang lalaki. Nagpasya siya noong sumabay na lamang sa pag-alis nito para naman hindi siya magpaikot-ikot sa buong lugar. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa lalaki, inakala niya yung isang baliw gawa ng panayang pagtawa nito habang may sinasalaw sa ilalim ng bulaklak ng saging. Paghawi nito sa telang kanyang dala, laking gulat na lamang ni Agohoy nang masipat niya ang saging na yon na wala pa namang hinog na bunga. Bago pa man siya makapagsalita, tumulo sa ilalim ng bulaklak ng saging ang isang napakalapot na likido na agad namang ininom ng lalaki. Matapos ang mga pangyayari, marahan na yung bumaba habang inaayos ang kanyang dalang tela. Pagkatupi ng telang yon, marahan naman itong lumapit kay Agohoy habang nananatiling walang imik. Pagsilay nito sa kanyang kalunos-lunos na katawan, marahan naman yung nagwika ng, "Nakakaawa ka naman. Halika nga. Sumama ka sa akin at tutulungan kita." Nang marinig ito ni Agohoy, walang pagdadalawang isip naman siyang sumama rito. Bagaman nang hihina na noon ang kanyang katawan, pinilit niyang sumunod sa lalaki hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na silang nakalabas sa sagingan. Matapos yan, marahan nilang tinahak ang daan patungo sa isang liblib na lugar kung saan nakatirik ang napakaraming puno ng kawayan. "Manong, dito ho ba kayo nakatira?" Wika ni Agohoy habang sila'y naglalakad. "Sa dulo pa. Pasensya ka na, ha. Medyo malayo-layo pa kasi dito ang bahay ko, eh." Sagot naman sa kanya ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas. Nasipat na nga nila ang isang may kalakihang bahay sa gitna ng napakaraming puno ng kawayan. Tagong-tago ang bahay na yon na halos hindi mo lubusang akalain na merong nanananahan doon. Bukod kasi sa napakasukal ng daan, may mga pasikot-sikot din silang dinaanan para lamang marating ang bahay nito. Nang makapasok na sila sa bahay ng lalaki, unang ginawa ni Agohoy ang magpatuyo. Inabutan naman siya ng kakarampot na damit ng lalaking yon para naman kahit papaano maging komportable ang kanyang sarili. Makalipas pa ang ilang oras, patuloy pa rin ang pagpatak ng ulan. Wala naman silang nagawa kundi ang magkape habang nagmamasid sa bakuran. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napag-alaman ni Agohoy na ang dagta pala ng bulaklak ng saging ang pakay nito. Wala yung interes sa mga bunga ng saging, gawa ng hindi naman ito mahilig kumain ng prutas na yon. Ayon pa sa lalaki, ilang ulit na din niyang sinubukang kunin ang dagta, subalit hindi niya yon nagawa. Labis-labis ang kanyang pasasalamat noon kay Agohoy sa kadahilan ng dahil sa kanya, nakuha ng lalaki ang dagtang hinahangad nito. Naniniwala kasi yon na ang pagdating niya sa lugar ng saging ang naging hudyat para sa puno na ilabas ang dagta na matagal na niyang inaasam. Bilang pasasalamat nito kay Agohoy, pinahiling siya nito ng kahit na anong gusto niyang mangyari. Nang marinig niya ang sinabi ng lalaki, tumawa lang naman siya sa kadahilanang inakala niyang biro ang sinabi nito. Sa pagkakatanda niya kasi, wala naman siya doong ginawa para tulungan yon.
Anuman ang nakuha niya sa saging, bunga yon ng kanyang pagsusumikap at paghihirap. Seryoso ako, Agohoy. Humiling ka ng kahit na ano. Ibibigay ko ito sa'yo. Huwag kang mahiya, sapagkat isang beses lang kitang bibigyan ng kahilingan. Seryosong wika ng lalaki. Dahil sa sinabi nito, napatigil naman siya sa kanyang pagtawa. Hindi niya kasi inisip noon na seryoso pala ang lalaking yon sa kanilang naging kwentuhan. Walang ano-ano, hiniling dito ni Agohoy na magkaroon siya ng normal na mga paa at kamay. Ayon sa kanya, na kung may bagay man siyang hihilingin sa mundo, yon ay ang ikakagaling ng kanyang dinadalang karamdaman. Ayaw niyang humiling ng mga salapi o kung ano paman sa kadahilanang nasisiguro niyang hindi siya nito matutulungan. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, ngumiti lang naman ito habang dahan-dahang tumatayo. Sigurado kang yan lang ang kahilingan mo? Mahinahong wika nito habang nakatayo sa harapan niya. Oo, yan lang naman ang nais ko eh. Matagal na. Sapat na sa akin ang magkaroon ng normal na katawan para magawa ko ang aking trabaho ng maayos. Gusto ko din kasing magkaroon ng pamilya na siyang magiging lakas at sandigan ko sa mga oras na nanghihina na ako. Nakangiting sagot naman dito ni Agohoy. Matapos nitong makapagsalita, agad namang hinawakan ng lalaking yon ang kanyang kamay habang dahan-dahang iniuunat. Pagsilay niya sa ginagawa nito, hindi niya maiwasang mapaaray kahit wala naman siyang nararamdamang sakit. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang magawa na niyang maigalaw ang kanyang kamay. Sa puntong yon, biglang nablangko ang kanyang kaisipan dahil sa milagrong kanyang nasilayan. Matapos itong mapagaling ng lalaki, marahan naman itong kinuha ang kanyang paa upang unatin din. Halos umabot lang noon ng 5 minuto ang panggagamot nito sa karamdamang ilang dekada ng pinapasan ni Agohoy. Oh, magaling ka na. Siguro naman ngayon patas na tayo. Payo ko lang sa'yo, kaibigan. Lumipat ka na ng lugar. Dahil sa sitwasyon mong yan, lahat ng mga kakilala mo hindi matatahimik hanggat hindi nalalaman ang iyong sikreto. Pero nasa sayo ang lahat ng pasya. Hindi naman kita maaaring diktahan dahil meron ka namang sariling pag-iisip. Bahala ka. Basta ang mga sinabi ko sa'yo, opinyon ko lamang yan. Nakadepende pa rin kung sino ang iyong paniniwalaan. Wika ng lalaki. Salamat ho. Maraming salamat ho sa inyong tulong. Pangako, hindi ko ipagsasabi ang ginawa ninyo sa akin. Masayang sagot naman dito ni Agohoy. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, tumila na nga ang ulan. Yun na din ang kanyang naging hudyat para makapagpaalam sa lalaki. Hindi naman siya nito pinigilan, gawa ng marami pa yung ginagawa. Habang tinatahak ni Agohoy ang daan, hindi naman niya maiwasang mapasigaw na para bang baliw dahil sa sobrang kagalakan. Kung ano-ano ang kanyang ginagawa noon upang makumpirma na hindi siya nananaginip. Halos mamagana nga ang kanyang muka sa kakapisil dahil sa hindi pa rin siya makapaniwala sa kanyang mga nararamdaman at nakikita. Akala ni Agohoy, mapalad na siya dahil sa gumaling na ang kanyang karamdaman, subalit nagkamali siya. Sa pagdating niya noon sa kanyang bahay, nadatnan niya ang iilang mga magsasakang naghahakot ng kanilang mga ani. Doon pala nila itinambak sa kanyang tahanan ang mga saging dahil sa lakas ng buhos ng ulan. Pagsilay ng mga ito sa kanya, inakala siya nitong ibang tao kung kaya't hindi siya nito gaanong pinansin.
Nagbago lamang ito nang pumasok na siya sa loob ng kanyang bahay. Hoy! Sino ka? Ba't ka pumapasok dyan? Bungad na tanong sa kanya ng isang magsasaka. Paano kung hindi papasok? Bahay ko to. Umalis nga kayo rito. Sagot naman niya sa lalaki. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, bigla naman yung napatahimik sa kadahilan ng hindi nito sukat akalain na si Agohoy na pala ang kanyang kausap. Ilang ulit niya pa itong tinanong ukol sa pagkatao nito na nagawa namang sagutan ni Agohoy ng walang kahirap-hirap. Sinasabi ko sa'yo, ako to. Umalis ka na nga. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali namang umalis ang lalaki. Hinayaan na lamang ito ni Agohoy sa kadahilan ng wala naman siya doong kailangan. Makalipas ang ilang araw, naging abala naman siya sa kanyang gawain. Sobra-sobra ang kanyang tuwa noon, gawa ng nagiging madali na para sa kanya ang lahat ng trabaho. Halos inakala nga niya na magtutuloy-tuloy na ang ganoong pangyayari hanggang sa dumating ang pangyayaring hindi niya sukat akalain. Isang hapon, galing siya ng trabaho. Kakapahinga niya lang noon sa bakuran ng kanyang bahay nang dumating ang tatlong lalaking bagong-bago sa kanyang paningin. Walang pagdadalawang isip itong pumasok sa kanyang bakuran na siya namang labis niyang ikinabastos. Inaasahan niya kasing kakatok muna ang mga ito, subalit hindi nito ginawa. Bago pa man makalapit ang mga lalaking yon sa kanya, buong tapang na niya itong sinalubong. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga ito, seryoso naman niya yung tinanong ng, Mga bulag ba kayo? Hindi nyo ba nakitang naritong may-ari? Anong kailangan nyo? Nang marinig ito ng mga lalaki, nanatili lang naman yung walang imik na parabang wala silang narinig. Dahil sa naging akto ng mga ito, napilitan na si Agohoy na itaboy ang mga lalaking yon dahil labis siyang naaalibadbaran sa mga taong walang respeto sa kanyang tahanan. Nang akmang itutulak na niya ang mga ito, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla siyang tinadjaka ng isang lalaki na siyang naging sanhi upang tuluyan siyang bumagsak sa lupa. Pagsilay sa kanyang tatayo pa, dali-dali naman siyang pinagtulungan ng mga kasama nito hanggang sa tuluyan na siyang hindi makagalaw. Ang tanging nagawa na lamang noon ni Agohoy, sumigaw para humingi ng tulong. Subalit kahit anong paghingi niya ng tulong sa mga taong malapit sa kanya, wala yung nagawa para tulungan siya. Maya-maya pa, bigla naman siyang kinaladkad ng tatlong lalaki papaloob ng kanyang bahay. Pagpasok nila, pinaluhod siya nito habang kinakausap ng masinsinan. Sino ang lalaking gumamot sa'yo? Tanong ng isang lalaki. Nang marinig ito ni Agohoy, pilit naman siyang nagmamaang-maangan sa kanyang nalalaman. Subalit sa bawat pagdahilan niya sa tanong ng mga ito, patuloy lamang siya nitong sinasaktan. Halos dumating na nga noon sa puntong hindi na siya makaaninag ng maayos dahil sa tindi ng pinsala ng kanyang pagmumuka. Nang hindi na niya makayanan ang pananakit ng mga ito, wala na siyang nagawa kundi sabihin ang kanyang nalalaman. Tinanong ng lalaking yon kung saan ang bahay ng nanggamot sa kanya na siya namang walang pagdadalawang isip niyang itinuro. Upang makasiguro ang mga lalaking yon, sinama siya nito sa kabila ng kanyang pinsala sa buong katawan. Paika-ika man sa paglalakad noon si Agohoy, alam niya sa kanyang sariling wala siyang magagawa kundi ang sumunod. Sa pagtahak nila ng daan sa kakahuyan,
pilit naman siyang nananatiling tahimik. Labis-labis ang kanyang galit noon sa mga dumukot sa kanya na siya namang kanyang ipinadaan sa pag-iyak. Ilang minuto pa ang lumipas, narating nila ang kawayanan. Magmula roon, pinauna na ng mga ito sa paglakad si Agohoy upang makasigurong hindi sila mabibiktima ng mga bagat ng lalaki. Habang nasa kasagsagan siya ng paglalakad, paulit-ulit naman siyang humihingi ng tawad sa taong tumulong sa kanya. Kung sana sumunod siya sa mga payo nito, hindi sana yon mapapahamak. Alam niyang hindi niya kilala ang taong yon, pero sobra-sobra ang utang na loob niyang tinatanaw mula rito. Sa pagdating nila sa bahay ng lalaki, tumambad ito sa kanilang nakaupo sa entradang pinto ng kanyang bahay habang nagmamasid sa daang kanilang tinatahak. Paglapit nila Agohoy sa bakuran nito, dali-dali namang tumayo ang lalaking yon habang kinukuha ang isang sundang na nasa gilid ng kanyang upuan. Ano ang kailangan ninyo? Bungad na tanong nito sa kanila. Nang marinig ito ng tatlong lalaki, mabilisan naman itong dumukot ng tig-iisang punyal sa kanilang tagiliran. Bago nito tuluyang iwanan si Agohoy, pinagtulungan nila itong hawakan para tapyasin ang kanyang kamay at paa. Wala naman siya noong nagawa sa kadahilanang masyadong malalakas ang puwersa ng mga lalaking humawak sa kanya. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, pumikit habang iniinda ang pagbao ng talim sa kanyang butot balat. Matapos nitong maputulan ng kamay at paa si Agohoy, dali-dali naman nila yung iniwanan. Sinabihan din nila itong umalis na sa lugar para hindi na madamay. Ang ginawa naman noon ni Agohoy, gumapang habang patuloy sa pag-iyak. Pasipat-sipat pa siya noon sa bahay ng lalaki upang makita ang kasalukuyan nitong sitwasyon. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paggapang nang masipat niya ang lalaking tumulong sa kanya na naging isang dambuhalang unggoy. Nagwawala ang nilalang na yon, subalit hindi nito magawang mapangibabawan sa lakas ang tatlong lalaking nagpahirap sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagapi ng mga ito ang dambuhalang unggoy. Walang habas nila yung inundaya ng daladala nilang punyal hanggang sa dumating ang puntong hindi na ito nakagalaw. Pagpalit ng anyo ng nilalang na yon, bumungad kay Agohoy ang pagmumukha ng lalaki na tulala at wala ng buhay. Dahil sa kanyang mga nasilayan, dali-dali naman siyang gumapang papalayo sa lugar. Sumiksik siya noon sa kakahuyan, subalit nagawa din siyang matagpuan ng mga lalaking yon. Paghila nito sa kanya, inaasahan na niya noong mamamatay na siya. Ang tanging nagawa na lamang ni Agohoy, pumikit habang taimtim na nananalangin. "Hoy! Dumilat ka nga! Ano bang ginagawa mo?" Wika ng isang lalaki pagpatihaya sa kanya. Nang marinig ito ni Agohoy, marahan naman niyang idinilat ang kanyang mga mata habang patuloy na umiiyak. Paglahad ng kalalakihang hindi siya nito papatayin, doon pa lamang napawi ang kanyang pangamba sa kanyang sarili. Ayon sa mga ito, napilitan lamang siya nitong pahirapan, gawa ng yun lamang ang naisip nilang paraan para hindi matunugan ng taong tumulong sa kanya ang kanilang gagawin. Dagdag pa ng lalaki na maaaring pagtulong ang paningin ni Agohoy sa ginawa nito sa kanya, subalit isa lamang siya sa mga nabiktima nito ng ganoong uri ng estilo. Ayon dito,
Ginagawa ng lalaking yon ang tumulong sa mga naghihirap sa buhay upang maipanganak ang mga bertud na kanyang gagamitin sa pangyayanggaw. Maaaring ang pagsilay dito ni Agohoy ay hindi nagkataon, bagkus planado na ng lalaking yon. Kaya lang naman tinapyas ng mga ito ang kanyang paa at kamay sa kadahilanang naniniwala silang doon lalabas ang mga bertud na nais makuha ng lalaki. Magiging sanhi din yon ng kanyang unti-unting pagkamatay nang hindi niya nalalaman. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, dali-dali namang kinuha ng isang lalaki ang naputol niyang kamay. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung pinagkukumpulan na ng uod. Napakabaho na din ang amoy nito na para bang ilang araw na yung nabubulok. Ito ang katunayan na hindi talaga gumaling ang iyong kamay at paa. Napakademonyo ng nilalang na yon. Biruin mo, imbis na tulungan ka, pinabulok niya lang ang iyong katawan para may mapagkunan siya. Wika ng isang lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano'y naliliwanagan na din ang kanyang isipan. Masaya noon si Agohoy gawa ng hindi niya ninais na umalis sa kanilang lugar. Kung nagkataong sumunod siya sa payo ng lalaking yon, maaaring patay na siya sa mga oras na yon. Sa pagdating nila sa baryo, para naman makabawi ang mga antingerong nagligtas sa kanya, kinupkup siya ng mga ito. Doon ay tinulungan siya nitong gumaling hanggang sa meron na siyang lakas para makadiskarte sa buhay. Hindi na din siya pinaalis ng mga ito sa kanilang lugar para naman kahit papaano, hindi na maranasan ni Agohoy na mag-isa. Dahil sa kabutihan ng mga ito, itinuring ni Agohoy bilang panibagong kabanata yon ng kanyang buhay. Kapag wala siya noong ginagawa, naghahanap siya ng paraan para matuto sa mga lihim na karunungan. Ayaw na niya kasing maulit pa ang kanyang mga naranasan sa lalaking nagpakilala sa kanya bilang mabuting tao sa kabila ng pagiging demonyo nito. Alam niyo ba, na ilang taon lang noon ang makalipas, naging albularyo si Agohoy. Hindi hadlang ang kanyang kapansanan upang maging isang magaling na manggagamot na malalapitan. Magmula rin noon, naging isa na siyang kapaki-pakinabang sa kanilang lugar na halos hindi niya lubos sukat akalain. Marami na ding kumilala sa kanya dahil sa kanyang kahusayan sa pagkilala ng mga halamang gamot. At dahil dyan, naging bantog ang kanyang palayaw sa kanilang lugar na siya ay isang manggagamot na may kapansanan. Okay, opinyon ko sa kwento. Gusto lang kitang tanungin, Mr. Agohoy, kung sakali mang buhay ka pa, o yung nagbigay ng kwento nito may mga kamag-anak na buhay pa. Paano nakakapanggamot si Ginoong Agohoy kung wala siyang kamay? Ano yun, nag-uusal lang siya tapos rekta niyang iihip sa pasyente niya? Pwedeng ganon? O pangalawa, alam niyang tukuyin yung mga gamot, yung mga halamang gamot na makakatulong sa mga pasyente niya, tapos ipapapitas niya kung meron man siyang alalay, iihipan niya ng dasal yung dahon na yon, tapos ilalapat ni alalay sa pasyente ni Agohoy para gumaling. Pwedeng ganon, di ba? Kasi wala siyang kamay. Hindi ko naman narinig kung dalawang kamay ba yung pinutol o isa lang. Di ba? Parang wala naman nabanggit. Tsaka sa paa niya, kung dalawa ba yung pinutol o isa lang din. O nga no, sorry. Hindi ko pala nabanggit sa buong kwento yun. Siguro, yung isang kamay niya gumagana, tas yun yung ginagamit niya panggamot sa mga pasyente niya. O pwede ring tama yung nauna kong teorya. Diba? Medyo halo-halong ideya. Kaya gusto ko mabasa yung mga comment ninyo sa comment section kung ano sa tingin nyo ang ginagawa ni Agohoy para makapanggamot ng mga na biktima ng barang, kulam, aswang o kung anumang karamdaman meron yung pasyente niya.
Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.